So you know what's up mga kakok? Saan tayo ritong main ingredient pa natin ng iba't ibang putahe. Try ang ating octopus Bicol Express. Octopus na sashimi. So you know what's up mga kakok? Sandito naman po tayo, panibagong vlog, panibagong recipe. So yun, samahan niyo ako mga kakoks. Meron tayo ritong main ingredient. Gawan natin ng iba't ibang putahe. Tara, try na natin. Tirahin pa na iba. So yun ang mga kakoks. Ito yung ating main ingredient. Voila! Oh, grabe, ang laki. Itong octopus, no? Fresh from Real Quezon. Shoutout sa iyo, Ihon Kapalar. Salamat sa pagsama. You know? Linisan natin. Gagawa natin ng iba't ibang putahe. Fresh na fresh. You know, daming pita. Oh my God! Ay, grabe pagka-fresh. Ngipin. Yun o, lamasan natin ng asin mga kakoks. Lasin pa natin. Yan na natin ang pinagbabawal na teknik. Yan natin suka. Matanggal yung sak. Yan o. Natin laki niya. Tinitimbang siya ng 3 kilo mga kakoks. So yan o. Okay na mga kakoks. Linis na natin. Wala na yung kanyang dulas. Next, palambutin natin sa pressure cooker mga kakoks. Yan! Pressure cooker. Palambutin na lang natin dito. Alam nyo naman, itong octopus ay makunat. Ayan. Lagyan natin tubig. Lagyan lang natin ng pampalasa. Mga koks, lagyan natin luya. Hindi natin tanggalin yung balat. Bukasan naman eh. Lagyan na natin ng konti pampalasa. Asin. Paminta. Ayan. Ngayon mga koks, salang na natin. Pagsipol niyan mga koks, doon natin orasan ilang minutes. Pero try natin mga kakoks kung malambot na siya after 30 minutes. So yun o, nag-start na siyang sumipol mga kakoks. Time check 3:45. Yung natin 4:15. Try natin 30 minutes mga kakoks. Habang napalambot natin ating ingredients para sa unang recipe ng Bicol Express na octopus. Meron tayong niyog, luya, bawang, sibuyas, siling green, kung kulang pa sanghang, siling labuyo, ang pampalasa, magic sarap, at ang ating pantimpla, sin. Habang inaantay natin yung paglambot ng octopus, hihatin na natin yung ating ingredients para sa ating Bicol Express. Tayo. Ingat po sa paggamit ng kutsilyo.
manghang mga kakok. Dagdagan na lang natin mamaya. Medyo manghang na, huwag na natin ilagay yung labuyo. Yan o, luya, bawang, sibuyas, saka siling green. Yan natin yung nyog mga kakok. Yan ang unang gata. Ito yung panghuli natin mamaya ilalagay mga kakok. Natin pang luto. Alright. Ito na mga kakok. Tingata. Ayan mga kakok. After 30 minutes, check na natin sa ating octopus. So, patayin na natin. Oops, yeah. Yun o, yung ginawa natin yung ulo saka yung puno. Ayan na natin mga kakuks. Sobrang sa lambot. Yun o. Balik tayo doon sa ginigisa natin mga kauks. Tingita. Medyo malambot na yung ano natin. Unahin na natin yung gata. Asin. Sarap. Next time, tingkat. Talaputin na natin mga folks. So, okay. Lagyan na natin itong octopus. Alright. Yun mga folks. Yung ating octopus na Bicol Express. So yun mga cooks, pangalawang recipe natin. Subukan natin gumawa ng sashimi. Ayan o. Yung mga galamay ng octopus. Pipino, puting sibuyas, soy sauce, walang wasabi paste. No? Tama ba yun? Paste? Walang wasabi paste kaya powder. Kaya powder na lang. Namansi. Kung kulang sanghang, lagyan na sili. Tara, gawa na tayo! Pinoy version ni Papa Cooks. Let's go! Let's start! Wala! Yun o. Toyo. Bigan ng kalamansi. At syempre yung wasabi. Yun o. Ang linis ng gawa. Ha? Ang gagawin. Gagawin na yan. Duran. Try ang ating octopus Bicol Express. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is
ating octopus na sashimi. Inspired Filipino version ni Papa Cooks. You know, sarap. Kaya nito, subukan nyo nga rin nang masubukan ko. Ginawa mo ka, Cooks. Pang gagawin, tirahin na. Baka tirahin pa ng iba. So ayun mga ka-cooks, dito na nagtatapos ang ating vlog for today's episode. Sana po nagustuhan ninyo ang dalawang recipe na Bicol Express octopus style at sashimi style octopus ala di Papa Cooks. Kung mayroon man kayong suggestion para sa next nating iluluto, comment down below. At kung nagustuhan mo ang video na to, press like, share, and subscribe. Pindutin ang notification bell for more. Maraming salamat mga ka-cooks. See you sa next episode. Bye-bye! How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.